Kumbaga ako na yung manghuhuli. Oo. Kasama ko yung mga police. Entrapment to pukinangina. Ay, Doc Mai, give me isa pa akong favorite content mo. Ano? Pag nang scrutinize ka ng mga DIY. ng mga is fake news na mga tawag diyan, mga pekeng dentista at DIY dental braces. clinic. Oo, may dumaan sa newsfeed ko, kinikeme mo. Isa yun sa mabenta sa'yo. Keep on doing that. Yeah, okay. I-reveal mo sila ng Actually, i-reveal. guys, ang totoo niyan, the PDA is nilalagay ako sa illegal practice of keme. Kaso ang requirements, kailangan akong maging officer sa chapter namin. Sabi ko, ayoko. Kumbaga ako na yung manghuhuli. Kasama ko yung mga police. Entrapment to pukinangina. Ay, Gusto ko diba? entrapment to pukinangina nyo, walang kikilos. Yung you have the right to, nakasuot you ka ng have the bullet. right to remain silent. Huliin ko talaga. Naka-bulletproof ka naman. Gusto ko yon. Kaso nga lang, sabi ni Ni Beb, ni Daddy. Doc Narisa Ragos, sabi niya, kailangan mag-officer ka sa chapter. Ay, yung maging counselor ako. Mababawasan yung time mo sa clinic mo. And sa vlogging. Oo, tsaka sa live selling mo. Dami ka pa Dami ibebenta. ka pang ginagawa. True. And a mother of 2. Kala mo And ikaw lang the wife of 3. sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.